Two, three, come on. Come on. Come on. Hello beautiful people! Welcome back to my channel! This is your mama Zam! Hello mga amigo, amiga, kumare at kumpare! Kamusta kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre ko ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng lola ninyo ngayon, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag uminom ka ng maraming vitamin C at gumagamit ka ng ONI number 1. Dahil ang ONI isa tong shampoo, conditioner, treatment na may sun protection na rin. At kung gusto mo gumanda ang buhok mo like a diamond star, mag-ONI ka ang tunay na number 1. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga? Sana lahat kayo ay kasing fresh ng mga sam niyo So, eto nga, may chika ako sa inyo kami ng umaga, syempre, nagkita na kami ni PE teacher. Alam mo, kanino bigla niya akong niyakap na loka ako. So, yun, <laughs> nagulat ako kasi parang hinawakan niya yung kaway ko tapos hinag niya akong gano'n. Tapos sabi ko, hmm, sabi ko, may gano'n. Tapos sabi niya, wala daw, na-miss niya lang daw ako. Ah! Oh, so, yun, kaya naman talaga landing-landi kanina ang lola mo. Ewan ko ba, basta, bigla niya kasi ako niyakap, nagulat ako kasi hindi niya talaga ginagawa yon Pero kanina, Basta bigla siya napahawak sa akin, tapos bigla siya napa-embrace. Ah, alam ko na kung bakit. Kasi nga, yung batang tinitrain ko na ikulalaban namin sa competition tomorrow, umiyak, tapos nag-back out, tapos nakita nila na parang, ano ba naman to? Yung parang sad na sad talaga ako. So parang lahat sila nag-alala na parang, Yon, sabi nila sa akin, okay lang yan, okay lang yan, bukas okay na yan Tapos yun, kanina naman, nakausap ko naman yung bata Kasi kinabahan siya, tapos ewan ko, basta na-pressure daw siya, umiyak siya, ganon Kaya si PE teacher, yakap niya ako ng bonggang-bongga -bongga kanina Kasi parang nakita niya na upset na ako Yung parang nakita niya na napagod ako, yung ganon So yun, anyway, so yun, sarap ng yakap, o oh, ba? Diba? By the way, maraming tayong pag-uusapan ngayon na talaga namang mainit na mainit na pinag-uusapan ngayon dito sa mundo ng pageantry. Ito na nga, kanina nga in-announce na ang bagong corona ng Miss Universe na tinatawag nila Force for Good. At ito nga, syempre maganda ang corona para sa akin. At nakita naman natin ang corona ng Miss Universe. Napaka-eleganteng tignan. Bagay na bagay siya sa akin pag pinutong siya. Charot! Ayun, so syempre lahat tayo nag-aabang kung sino nga ba ang puputungan ng corona ng Miss Universe. Wala rin nagsasabi na si Laxmi daw ang puputungan ng Miss Universe. Ay nako, naloka sila. Charot. Ewan ko, hindi ko alam. Basta syempre gusto ko si Celeste Cortese ang unang putungan ng Miss Universe, di ba? Ng Miss Universe crown kaysa kay Laxmi. So, kamusta naman? Saka, bukod doon, gusto ko rin putungan na ito ay si Miss Puerto Rico at saka si South Africa. So, lahat yan inaabangan natin kung sino nga ba yung dapat putungan. Kaya, excited ako ng bongga bongga Ayan yung aabangan natin sa darating ng Miss Universe. At ito nga, maraming tanong. Mama Sam, para sa unang chika, tingin mo ba si Ana ng Thailand Papalo kaya sa Miss Universe? To be honest, guys, feeling ko, yes. Papalo siya ng bonggang bongga. At feeling ko, makakatong, makakatongtong to hanggang sa top 5. Hindi natin alam. Baka mamaya nabigay na yung question kay Ahan, di ba? But, mali nyo, pwede din naman mangyari yon, Di ba? Hindi imposible. But ang alam ko, si Anne kasi matindi to pagdating din sa kanyang laban, pagdating sa intablado. Talagang pumapalo yan ng bonggang bongga. At kung sa Q&A naman, pagpasa tayo, magaling talaga siya mag-isip at magaling siyang sumagot. Kaya nga niya naligwak si Nicole, di ba? Kaya natalo yon because of Anna magaling talaga siya pagdating sa communication skills. At tignan natin kung ano yung ipapakita niya sa Miss Universe. And I'm so excited. Sa ngayon, maraming nagsasabi na kamukha daw niya si Catriona Gray. Yes, ginagaya niya si Catriona Gray. Charot! Pero nandoon ako kasi sa part na sana makita natin kung ano yung talagang unique na ipapakita dito ni Anne sa competition ng Miss Universe. O, di ba? Para sa sumunod na chika, Mama Sam, tingin mo Miss Malaysia at si Miss Japan, kaya kaya nilang makipagsabayan sa Miss Universe? O hindi natin masabi yan. Itong si Malaysia, magandang kandidata din. At kung titingnan mo yung beauty na meron siya, maganda siya kaysa kay Thailand. Maganda din siya katulad ni Celeste Cortese. Mas maganda siya kay Laxmi. Kaya ako para sa akin si Malaysia, hindi imposible na pwede ngayon taon na to ay biglang makapasok yan at makapag makasabay sa mga kandidata sa Miss Universe. Si Miss Japan, don't underestimate her. Iba din yung kalibre na meron si Japan. Baka masopresa na lang tayo in the future na pak, o oh, ba diba, biglang bumulaga. Kayang-kayang talunin ni Japan itong si Laxmi sa competition. Sa totoo lang, iba din kasi yung datingan neto ni Miss Japan. Ako naniniwala ako na ay nako, pwedeng biglang maging dark horse itong si Miss Japan dito sa competition ng Miss Universe, o, di ba? At para sa sumunod na chika, sabing ganon, Mama Sam, anong masasabi mo? Ah, uh, nasasabi mo kay Miss France 2022, panalo ba? Yes, para sa akin, panalo yung beauty niya. Para siyang si uh, Iris noong 28, 2016 na nanalo din ng Miss Universe. Actually, first runner-up to. Kasi yung title holder, hindi pwede yatang isali. Kasi ang alam ko ay buntis siya <laughs> ngayon. Hindi ko alam ha. Basta alam ko ganon. At eto na nga ang ilalaban nila, yung first runner-up. At nakikita ko naman na itong first runner-up nila ay talaga namang maganda. Si Ukraine, first runner-up din sa Miss Ukraine, di ba? Kung tatatandaan natin. So I think malakas ang kalaban, malakas ang pambato ng France. At nakikita naman natin taon-taon naman pumapasok itong si Miss France sa competition na Miss Universe. So, I'm so excited. Tingnan natin yan. Kasi talagang kabog din yung beauty na meron siya. At na-follow ko siya sa kanyang Instagram. Na talaga naman, ay nako, magkamukha kami. Charot! So, yun. So, para sa sumunod na chika, Mama Sam, si Laxmi, may bantang tatalunin si Miss Philippines sa Miss Universe. Anong masasabi mo dyan? Ang masasabi ko dyan, Laxmi, mangarap ka ng gising. Charot! So, yun. So, bakit hindi, di ba? Noong 20, 2019, natalo tayo ng Indonesia. Mas umangat ang Indonesia sa competition ng Miss Universe. Eh, paborito ko naman yun. Si Federica, talagang nangubog yun ng bonggong-bongga, di ba? And I think si Laxmi, kung ganda ang pag-uusapan, ay kaya niya kumabog. Dahil sa napakaganda niya. Akala ko nga si Ay Ay, ay Pero yun pala si Laxmi. So yun, nakita niyo na ba yung bagong photoshoot ni Laxmi? Na talaga naman, ay nako, grabe. Sabi, ang ganda-ganda niya dyan. Talagang paborito ko tong kuhan niya na to. Grabe na. Talagang tinutodo na ni Laxmi ang mga eksena niya. Itong eksena to na talagang ikagugulat mo kapag pumasok si Laxmi sa semifinals ng Miss Universe. At talagang sabi ko, kakabog na siya ng bonggang-bongga. Maaga kang maliligwak Laxmi pag i-headsuit mo. Charot! Hindi si Laxmi kasi tinatry niya yung best niya. Talagang very ano to si Laxmi, maingay na kandidata na lumalahok ngayon dito sa Miss Universe at hindi ako magtataka kung kakabog si Laxmi ng bonggang-bongga. And then, of course, kung kaya niya bang talunin si Celeste Cortez, possible naman na mangyari yon pero imposible na makabog niya si Celeste sa ngayon. Sa ganda ni Celeste, to, tingin mo magpapakabog si Celeste ng ganun-ganun lang kay Miss Indonesia? No, charot. Nagharap na dalawang to. Ayaw din talaga magpatalo ni ano, ni Laxmi kay Celeste. But, syempre, nandoon yun na parang, no, ta targeting kita, Celeste. Ang tingnan natin kung ano yung ipapakita ng bawat isa sa competition. Basta ako nandoon ako, malakas si Indonesia, malakas din si Philippines. And I think this time, hindi magpapakabog si Miss Philippines sa Indonesia. At, feeling ko, mas kakabog si Celeste Cortese kesa sa kanya. O, oh, di ba? So, yon. So, ako, basta ako doon na ako na nakikita ko naman na lumalaban din si Laxmi. Actually, nung nakaraang araw, may bagong post siya. Hal halos araw-araw na siya nagpapasabog sa social media. Pero yun nga lang, iisa lang din talaga yung itsura niya. Wala ko nakikitang something na nakakaiba. Pat, nandoon ako, naniniwala ako na exciting si Laxmi sa competition ng Miss Universe. Isa to sa mga kandidata na talaga titignan mo kung papalo ba ng bonggang bongga. ba? -bongga. Diba? So, yon, So, malalaman natin yan kung kakabog nga ba o hindi ang lola mo sa competition ng Miss Universe. So, yun guys. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo sa mga chika natin ngayon? Tingin nyo ba kakabog nga ba itong si Laxmi more than dito kay Celeste Cortese? Hanggang saan kayang mararating ni Laxmi sa competition ng Miss Universe? Plus, ano naman ang masasabi ninyo sa pambato ng France ngayong taon na to dito sa competition ng Miss Universe? Tingin mo ba malakas kaya ang laban o papalo ng bonggang-bongga si Miss Japan at saka si Miss Malaysia sa competition na to. So please comment below. Para at least malaman ko naman. Kung anong opinion mo. Dito sa mga pinag-uusapan natin. So yun guys. Guys maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sa walang sawang support ang binibigay ninyo. Dito sa channel ko. Sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan. Ano pang ninihintay ninyo. Don't forget to click like and subscribe. At i-click nyo na rin po ang notification bell. Para lagi kayong updated sa aking mga chika. So, yun, guys. Guys, maraming, maraming salamat. Always keep smiling and always think positive. Sabi ng gano'n, walang imposible sa Panginoon. Manalig lang tayo sa Kanya. Kaya, kung maganda ka, ngumiti ka ng bongga-bongga. So, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli natin, chikahan! Paalam!